love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Kanina guys, umaga, may tao dun sa baba, matandang babae. Kala ko ano yung sinasabi niya kasi nung una di ko siya maintindihan. Tapos, nung bumaba ako, nanghihingi siya ng tulong. Nasa tapat ng bahay namin din sa baba. Nanghihingi siya ng konting bigas daw. Pangsaing daw. So yun, binigyan namin siya ng konting bigas, tsaka konting pera. Nakita lang namin siya kanina dun eh. Siguro nag-iikot siya dito sa sa looban, dito sa may sa lugar namin, kung makakahingi siya ng konting tulong. Si nanay, siguro kanina pa siya nag-iikot diyan, tapos nagawi siya dito sa may tapat ng pinto namin. So yun, binigyan din namin siya ng kahit papaano, konting bigas, tsaka konting pera. Sana makatulong sa kanya yung bigay namin sa kanya. Sana guys, sa mga ganitong pagkakataon, yung mga matatanda na kagaya ni nanay, ang hingi sa atin ng tulong, sana bigyan natin kasi hindi din naman nila gusto na nasa labas sila, lalo na ngayong pandemic. Kahit papaano guys, kahit konting tulong, bigyan natin sila. Huwag tayong ibig sabihin, tumulong tayo sa abot ng makakaya natin. Yun nga guys, kagaya ng lagi kong sinasabi sa mga video ko, kahit na may sarili tayong mga pinagdadaanan, mga pagsubok, hindi naman dahilan yun para hindi tayo tumulong sa kapwa natin. Pwede tayong tumulong kahit sa maliliit na paraan lang.